So what's up mga kanation, welcome back to my channel. At kung bago ka lang dito ay subscribe ka na at hit mo yung bell button for the latest updates sa aking mga videos. So for today's vlog, tuturuan ko kayo kung paano ako nawala dun sa box. At nandito yung tutorial. So ang kailangan mo lang is KineMaster na app. Ayan. Open mo lang siya. Tapos click mo lang yung plus. Ayan, kapag YouTube 16:9, tapos kapag TikTok 9:16, at kung ikaw naman ay sa Instagram mag-upload, so 1 to 1. So dito tayo kasi TikTok yung gamit ko, so 9:16 tayo. Tapos add mo lang yung media. Ayan. Tapos click mo lang siya. Doon ka mag-end sa doon ko sa tinapon yung karton. Ayan. Tapos yung starting natin syempre. Ayan. So ito na yung start ko. Ayan. So okay mo lang siya. Tapos punta ka sa layer, media, tapos add mo lang yung background. Tapos white. Ayan. Tapos, urong mo lang siya hanggang dun sa nakatayo ka. So, ayan. Yung nakatayo ka. Ayan. So, nakatayo. Ayan. So, yung paliko, may gagawin tayo dyan mamaya. So, ayan. Tapos, click mo yung solid color. Tapos, change mo siya sa white, ay sa green. So, click mo tong white na to. Tapos, change mo ng color green. So, okay mo lang siya. Tapos, lagay mo dito sa baba. Then, pag kukuha ka ng video, bago ka mag-video, picture mo muna siya. Para meron kang background mamaya. So, ito na siya. Check mo kung gaano kakalaki sa video. Ayan, check muna natin. Ayan. Ganun kalaki yung green. Ayan. Tapos lagay mo lang siya dito sa baba. Ayan. Flat mo lang siya dyan. Tapos syempre, kailangan natin ng animation para sumunod tong color green na yan. So, click mo lang tong key sa may left side. Ayan. Pag click mo nyan, so diretso ka lang, forward mo. Ayan. Tapos pag angat mo ng karton, angat mo na din siya. Ayan. Pag angat mo ng karton, angat mo na din. Ayan. Tapos forward, angat, dahan-dahan. Tapos forward ulit, angat. Forward, angat. Forward, angat ulit. Forward, angat. Forward, angat ulit. Forward, angat ulit. So, hanggang matapos mo siya na nakatayo ka. Forward lang. Forward. Ayan. Forward ulit. Angat. Forward. Angat. Forward ulit. Angat. Forward. Angat. Forward ulit. Angat. Forward. Ayan. Angat ulit. Out. Tapos forward. Angat. Ayan. Siya. Angat mo lang. Ayan.
Ayan. Tapos, after nyan, play muna natin kung sumusunod yung green. Swing, matay mo swing. Swing ka dyan. So as you can see, sumunod naman yung green. Tapos after nyan, syempre yung paliko na tayo. Background tayo. It's white. Change mo lang siya ng color green. Fast forward mo lang. Malaki yan kasi tatama yung karton, so dapat lilitan na natin dito. Sa part na to, yung katawan mo na lang dapat. Kaya tayo nag-add ulit. Yan. Kasi tatamaan niya yung karton. Yan. Tapos after nyan, add ka na lang ulit. Make sure na tama yung ano. Ito, yung dulo. Ayan. Add ka ulit ng layer. For this time, yung maliit na para lumiko. Ayan, tapos change mo lang ulit color green. Click mo yung OK. Tapos ayan. Hanggang dito ulit sa dulo. Ayan. Tapos ngayon edit mo siya. Kasi gagamitan mo to ng animation. Ayan. Ayan yung kamay. Pag nakita mo na yung kamay, so animation ka. Tapos ikutin mo lang siya. Ayan. Ayan. Stop na natin. Papasunurin mo to. Yan sa kamay mo. Ayan. Tapos animation. Okay. Tapos, click mo lang ulit. Tapos, click mo yung key. Tapos, forward. Forward natin yung video. Ayan. Tapos, ikutin mo na siya. Tapos, ikot. Forward ulit ng konti. Sundan mo yung pagbagsak ng box. Ayan. Okay. Tapos palitan na natin dito. Ayan, tapos papalitan na natin siya. Ayan, tapos diretso lang ulit. Paikuti mo na siya dito. Ayan. Tapos ulit. Forward ulit ng konti. Ayan, tapos ikot ulit. Ayan, tapos forward. Stand. Para hindi makita yung kamay mo. Yun. Tapos play mo na siya. Ayan. Play natin siya kung sumusunod yung green. Swing, matay mo swing. Swing ka dyan. Ayan.
since nakita yung kamay natin doon, edit natin siya ulit. Yan. Diyan. Tapos animation. So, click mo lang yun. Tapos okay. Play. Yan. Tapos after mo niya, click mo yung nasa left side, yung tatlong tuldok. Tapos export. Skip. So, yan, export na natin yung video. So, after mo ma-export, so, exit ka lang dito. Tapos, create ka ulit ng new. Tapos, yung same TikTok. Tapos, dito na ilalagay mo yung media. So, yung picture nung background mo. So, dito mo na siya ilalagay. Yan. Since yung sa akin, kinrap ko siya. So, nasa iba na siya, nasa InShot. So, ito siya. Okay. So, yun yung background ko. Kailangan mo lang is papahabain mo siya. Since hindi mo papahaba yan kasi inedit ko lang yan. Pero pag picture, pwede mo siyang pahabain. So, i-add ko na lang siya ulit. Yan. So, na-add ko na. So, lalagay ko lang yung video natin. So, click ka sa layer. Tapos, media. Tapos, punta ka dun sa export. So, nakikita mo yung inedit natin kanina. Yan. Tapos, click mo lang ito nasa gitna. Click mo yung full screen. Yan. Tapos, okay mo lang siya. And then, click ka dito. Click mo yung nasa baba, yung sa layer. Tapos, click mo yung chroma key. Enable mo lang siya. Tapos, ayan. So, nawala na yung green. Nag-ibang kulay na siya. So, dito pwede mo siyang i-edit. Kung gusto mong i-light, ayan. Para hindi mahalata yung kulay. So, ayan. Ayan. So, okay mo lang siya. Para hindi malata, yan. Okay mo lang siya. And then, play mo lang siya. Tignan natin kung ano yung kinalabasan niya. So, ayan. Shin, ba't tayo Shin? Ano ka dyan? Diyan, so nawala na siya. So, delete na natin to. Sobra. Ayan, tapos, click mo lang siya hanggang dun sa end ng video natin. Ayan. So, ayun lang. Tapos, pwede mo rin siyang i-edit. So, pindutin mo ulit to. Export. Ayan. Wait mo siya ulit na ma-export. Yan na yung final video natin. After mo ma-export, so punta tayo sa gallery. Hanapin natin yung inedit natin. So, ayan. Ito na siya. Shin, ba't tayo Shin? Ano ka dyan? Ayun. So, pwede nyo rin siyang lagyan ng filter dun sa may app. Ayan. So, ito yung sa akin. Nilagyan ko ng filter.
Ayan. So, hindi na talaga siya kita. Shin, matay mo, Shin. Upo ka dyan. Bakla ka, maniwala ko, ulitin ko kita na. May sampul na ka. Ayan. So, yun lang. Thank you for watching my video. I hope nag-enjoy kayo. Please like and share na lang po. Maraming salamat.